hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, talagang laban, Laila. Laila, laban tayo ngayong mga panahon na to. Kailangan ang laban ni Senator Laila de Lima. Okay, as usual po, nakita naman ngunyan sa sarong oras na programang, sa programang Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Okay, tulad ng sinabi ko, every time na magpa-programa kita digdi sa programang Bareta Action Informasyon, Lunes hasta Biyernes po, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Dahil ang tugon sa kuya, kaya ning sponsor kayo ni, dapat permi akong mag-start para sa pamibi o pangajib prayer barrage para palayain o para sa paglaya ni Senator Laila de Lima. The main na pinupinaan namin sa programang ining Bareta Aksyon asin Informasyon. Okay? Sa pagngaran ni Amanin akin Espiritu Santo. Amen. We pray for the continued safety, strength, and good health of our dear Senator Laila de Lima. To the unjust detention, we hope that the truth will prevail and that she achieves freedom and vindication at the soonest possible time. We believe in Senator Laila's innocence, and each day of her detention is a day of infamy and injustice. Her freedom means that she will be able to accomplish her mandate more contradictively, fighting for our common causes of upholding human rights, the rule of law, and democracy. We pray for the judges handling her trumped-up cases. May you guide them and bless them with courage and making the right decision to dismiss the cases against Senator Laila de Lima. For obvious lack of evidence, we thank you for Judge Andres Soriano, who lifted the pall of suspicion of then Senator Trillanes on the effectivity of his amnesty, and hope that the same judicial probability is bestowed upon the judges handling Senator Laila de Lima's cases. Dalangin po namin na mas marami pa ang mamulat na magsalita at na manindigan laban sa baluktot at mapaniil na pamamahala ng kasalukuyang gobyerno. Pagkaluban mo po kami, ang mga kapamilya, kaibigan, mga tagawin suporta, at ang marami pang naniniwala na ipaglalaban ni Senator Laila ng lakas at tatag ng loob upang patuloy na magkaisa. Kumilos at magdasal para sa kanyang paglaya, para makatulong sa pagpalawak ng kanyang paglaya, para makatulong sa mga ahadi sa mga nadidipisilan. Mga adhi kakain para sa bansa, makamtan sana ni Senator Laila de Lima at ng marami pang biktima ang mga kasinungalingan at karahasan sa ating bayan. Ang inaasam ng hustisya. Amen. Lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Tumindig, kumilos,
Okay, the government to implement alert level system in some provinces starting tomorrow, October 20. Again, Atienza Islam's Bongbong Marcos denial of martial law atrocities. Philippines energies emerged as Asia's top beach dive destination again this 2021. Duterte backing up PDP Laban bids with a sack of money to ensure 2022 win. So, nakakatakot. Jake Jason reveals falling out with Manny Pacquiao over money na may iba din silang pinagkaintindihan. Si Raffy Tulfo on Willis Ray Villamis, hindi ko alam kung bakit siya umatras. Raffy Tulfo now, senatorial candidate, is clueless about Willie Rebellame, why he back out. Pero tatakbo pa rin si Tulfo. Senate recommends charges versus Michael Yang, formerly PSDBM executive for pandemic fund mess. na ang bansa. 4 na lalaki arestados na matapos mahulihan na mahigit 6,000 na recalled lift panike sa San Miguel, Bulacan. Ayon sa mga pulis, nahuli ang mga suspek sa biyak na bato. Na dapat sana yung mga panike ay ibibenta, dadalhin sa isang exotic restaurant. It is very mahal. Nagkakahalaga ng 90,000 ng pag nabenta. Ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa. Okay, ang Senate Blue Ribbon Committee, Chairman Dick Gordon, discloses preliminary finding about alleged procurement anomalies, including the recommendation of charges against former President Duterte advisor Michael Yang. Executive Undersecretary Lloyd Lau, Executive of Government Supplies Formally. Laila de Lima at MSD Philippines antiviral drug Molnupiravir won't be as expensive as reported. October to 18, the antiviral pills Molnupiravir will not be extremely expensive once it becomes available in the Philippines. A local official of the drug developer MSD Pharmaceuticals said on Monday. The statement comes after reports in the United States that a 5-day course of treatment of Molnupiravir could cost US $700 or totally $35,000, maybe $5. I'm sure that this not price we will be at here. I don't know what the price will, but for now, I'm pretty sure it won't be $700. MSD Philippines President and Managing Director Dr. Beaver Tamises said at the Foreign Correspondence of the Philippines. Dr. Tamises confirmed that several local companies have expressed interest in the manufacturing of Molnupiravir in Philippines as a posting. ibalik ang hustisya at pag-asa. RightMed has been tapped to distribute the antiviral pill to hospitals, treatment centers, and medical institutions. The initial result of the study showed Molnupiravir cuts risk of hospitalization and deaths by half. It is the first oral drug developed for early treatment of COVID-19 infections. Senate Blue Ribbon Committee committee panels resumes investigation. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Aksyonan nga natin itong pagsisiparate ni Jake Jason, long-time aide ni Senator Pacquiao, kung bakit sila naghiwalay. laban, Laila. Manny Pacquiao say boxing champ owned him and Arnold Villaferia, cash amounting to 65 million. Ito yung mga kaalyado o nakatutok ng gusto kay Senator Manny Pacquiao na si Arnold Villaferia, cash amounting. May nagka-problema sinda about amounting to 65 million. Isang long-time ally ni Senator Manny Pacquiao ang nagsalita laban sa boxing champion.
Sa eksklusibong napanayam ng SMNI news na inilabas sa kanilang YouTube account, October 17, 2001, isiniwalat ni Jake Jason kung bakit nagkalamat ang samahan nila ng pambansang kamao. Binansagan si Jake bilang pambansang anino. Bakit nga ba pambansang anino? Palagi kasi siyang nasa likod ng boksingero sa lahat ng laban nito. Ayon kay Jake, nag-ugat ang kanilang alitan sa laban dapat ni Manny kay Conor McGregor. Ito yung nabalita noon. Sa Las Vegas, Nevada, sa ilalim ng Paradigm Sports. Humingi raw si Manny ng advance payment ng 1M US. Oh, di basta-basta yun. O mahigit 100 million in peso. Lahad ni Jake, ang plano namin ni Senator Manny Pacquiao noon, bago mangyari itong gulo, si Jake sinabihan na maghanap kayo ng laban na pwede ko nang ipagkaritero, according to Pacquiao. At the same time, mas marami tayong Pilipinong matutulungan. Yun yung ayos na nila ni Mr. Arnold Vergara. Kami po ni Arnold Vergara, ako at si Mr. Paradigm Sports, yun yung laban ni Manny Pacquiao at McGregor. Ano bang nangyari? Bakit hindi natuloy? Anong nangyari? Sana natuloy yun. Eto ngayon talagang ito ang kinakatakutan ko. Itong mga salita na naman ng ating presidente. Ito ay nagpapatunay lang na talagang hindi basta-basta ang pinaplano nila. Good morning, Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. Hello and thank you for watching. Duterte backing up PDP laban bets with sack of money to ensure 2022 election win. Sisiguraduhin nila na mananalo sila. Just imagine isang sakong pera para lang masigurado na mananalo ang kanyang mga kaalyado sa election 2022. President Duterte has vowed to support the campaigns of political aspirants of the Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan. Just imagine providing sack of money. Ano ba? Ilang milyones kaya yun? Or it must be millions or billions? To the parties choosing local candidates for the 2022 elections. Congratulations, ayan. Rest assured that the party will fully support you in your candidacy. He said that during the speech at the oath-taking of new PDP Laban members doon to sa Iligan City. This happened in Iligan City. Duterte, the chairman of the faction of the squabbling ruling party, sinabi niya that while he may fail to attend all while of their political meetings, he assured, sinigurado po niya, PDP Laban members, he will campaign for them and for the next year's general election. So maybe you can schedule one and I will go there. Sinasabi niya, i-schedule lang yung kanilang meeting that he will go. That I would be my way by helping you. Tutulungan niya ng gusto itong sa iyang PDP Laban. Nakakatakot po ito. Mga kababayan, nakakatakot po. I will do also give you one sack of money to make sure that you will win. Ano ba ito? Akala ko ba clean election ang gagawin this election May 2022? The President again said, it was not clear whether that statement was one of his trademark outrageous remarks.
that cabinet officials would later dismiss as only not to be taken seriously. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais Ito pa ang isa kong pinag-iisipan ngayon. Nuisance bet. Nuisance bet. Ibig sabihin, itong mga nuisance candidate na ito, may mga reserve ini. Natural nagre-reserve sila in mga dummy. This is mga, we call this mga dummy candidates. De La Rosa shoots back. Who are you to judge? Anong ibig sabihin itong tanong na ini ni Senator Bato de la Rosa na nanahimik nga siya for how many months and years? Nanahimik siya. Ang tanong ko ngayon, may nagawa ba ining batas? Nakagawa man ba lang ba ining mga pinapasahod na ini ng satuyang mga taxes? Senator Ronald de la Rosa, the 2022 presidential bet of the ruling PDP Laban faction led by Energy Secretary Alfonso Cosi, defended himself from criticism. Kaya ini sinabi niya, who are you to judge? Ayan talaga, i-judge ka talaga. Dahil ano bang ginawa mo sa Senado within going to 6 years na po kayo? No. Ano bang ginawa mo doon? He defended himself from criticism that he is a mere placeholder for Davao City. Yes, ang daming haka-haka po na you are the dummy of Mayor Sara Duterte. Saying that his intention should not be judged. Ayaw mo i-judge. Pero who are you? Bakit ang intention ba kinakailangan long-term intention? Hindi tayo pwede makakabuo ng immediate intention. De La Rosa said in an interview on ANC Head Start on Tuesday, October 19. He added, kini-question nila yung aking bona fide intention to run for president. Okay, anybody. We are in a democratic country. Anybody. You can do what you ever want to do as long as nasa tama ka. Oh. Dahil nga wala akong preparasyon, yes, totoo yan. Di ako nag-prepare. Pero yung intention, malaking debate yan. Yes, you are right. Malaking debate yan. Hindi ako abogado, pero debatable issue yan. Yes, ang pagkakaalam ko kasi, yung pumapasok noon, yung mga pumapasok sa mga government officials na senator and congressman, they must be an attorney because it is the lawmaking body. Ano gagawin mo dyan if you are not ang attorney? Palibot ka ng mga advisors o attorney? Oh. Kaya nga, who are you to judge my intention? It is only me na makakasagot dyan. Ikaw lang. They're questioning my bona fide intention to run for president because I had no preparation. What kind of preparation are you trying to do? That's true, I did not prepare. But the matter of intention, that's a huge debate. Oh, I'm not a lawyer. Yes, you are not a lawyer. Anong gagawin mo? Anong ginawa mo sa Senado? At ano pang gagawin mo sa pagka-presidente? You are not a lawyer. You admit it, you are not a lawyer. But that's a debate issue. The only me who can answer. De La Rosa, former Chief of the Philippine National Police. Yes, you are the, may mga laws din yan when it comes to be a
an official of the PNP, was the surprise standard bearer of the Alfonso Cosi-led faction of the ruling PDP Laban. The faction backed by yung binaback up po siya by President Rodrigo Duterte had gone into a tise in a week. Certificates of candidates, COCs, were filed after Senator Bongo, a longtime Duterte aide, decided to run for vice president. Even after he was nominated to run for president, Duterte, who had accepted the party's nomination to run for vice president, announced he was going to retire from politics. Thank you. The party went back to square one in its search for a presidential candidate with less than a week left before the deadline to file candidacies. Sara Duterte, the president's daughter, had been considered as the ruling party's standard bearer, even if she insisted repeatedly that she would be gunning for her third term as Davao City Mayor. Tapusin daw niya yung third term niya. De La Rosa learned from Cosi that he would be their standard bearer 2 hours before the deadline to file. Asked by Raffler's Dwight De Leon, then if his candidacy and the perception that he was a mere placeholder was making a mockery of the elections. Just imagine mockery of the elections. De La Rosa responded by pointing out that he garnered over 19 million votes. Then he ran for senator in 2019. On October 19, De La Rosa again insisted that he was serious about running for president. Echoing statements he made in the past, the mere fact that I filed my COC is an overt manifestation of my clear intention to become the next president of this republic. Wow, said De La Rosa. But while he's made these assertions, the senator in previous interviews had also made it clear that he would be willing to step down should Sara change her mind. Talagang ito ang mangyayari. He is the dummy. And after the last minute of filing COC, sigurado ako, bababa ito. Because he is only a dummy. I was not told that I am going to be a placeholder, but I know that the substitution law that we have, I can be substituted anytime, depending on the party decision. I am a team player, he said on October 19. Just kahapon. The Cosi faction had earlier defended substitution as a political strategy, following calls from politicians. Yes. Some of them erstwhile allies. To change the law, at pag-asa, laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, walang matayan at panggagancho. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka 1 buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa Indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa Indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda. DZKI Iriga. Kaiba ang sa intong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Okay, padagos po kita sa Bareta Aksyon Impormasyon kada Lunes alas 5 hasta alas 6. Pero bago po kita magpadagos kaining baritang ini, manunungod kaining pinag-uulay ko sa enduro ki Senator Bato de la Rosa. Gusto ko munang batiuning happy birthday ang sa tuya pong kaibanan digdi sa RPN DCKI ang sa tuyang pinakamabuot na
talagang binabantayan kami Permi Aldaw Banggi. Happy birthday kay Sir Jimmy Guanzon. Sabi ko nga ni, kasuod ma, ang nag-birthday kasuod ma si Sir Ja Benaobra, si 67th birthday. Sabi ko baka ini si Jimmy ay 57 na rin. Pero be thankful. Whatever it is, be thankful that you reach that years na just imagine, ganyan na inabot mo. Sabi ni Monica Perique, happy birthday daw, Sir Jimmy Guanzon, who is celebrating his birthday today. And of course, hello also kay Nelly, ano ba ini? Si Nelly Santiago of Cavite City, who is watching right now by live streaming. And of course, kay Judith Camila Serdan, who is also watching our program right now by live streaming. And of course, kay Ferdinand Barde, Kagawad Ferdinand Barde of San Antonio, Bonbon. Ayan, shout it out. Kumusta ka dyan sa Kagawad Ferdinand Barde, Bonbon, San Antonio, Bonbon. Kay Nelly sa Santiago of Cavite City, and of course kay Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. And of course kay Judith Camila Serdano is watching by live streaming. And of course, thank you very much po sa mga nagdadango sa Sendo, mga transistor radio. Hindi ko po kamo nalilingawan. Binabati ko po kamo sa mga Sir Jose, Sir Jess Nabnabwa, si Mang Jose, dyan po Rombaon. And of course, si Manay Nelia Bernales and si Manay Fe Albanyo are always very fanatic of listening from their transistor radio. Okay, palagos po kita. Ini pong ini kayang dapat ka ini, that change the law that allows for substitution. Dapat ka ining batas na ini, amyendahan na ini. Dapat ay po ako nagmamarunong. Pero sa mga nadadago ko kaya ka ini talagang dapat ka daw ka ini amyendahan na to avoid this mga substitution. Kasi para bang nakaka-bluff ini. O bakit hindi ka magdiretso? Bakit kailangan i-bluff mo ang tao? And for the last time, saka ka mag-file ng iyong COC. And in the Omnibus Election Code kasing of 1985 allows parties to substitute a candidate. It is original bet dies withdraws na manamatay or whatever or nag-withdraw, ini pala talagang reserve na ini, may dami in filing the filing of candidacy or it's the disqualification for any cause. Ining Omnibus Election Code of 1985 that allows a substitution of a candidates na medyo kung halimbawa namatay or withdraws or disqualified for any cause. Based on Comelec Resolution number 10717 released on August 18, substitution due to withdrawal is allowed until November 15. Oh, just imagine for the last minute, no? It happens already during the candidacy, during the election of President Duterte. Noon nanindigan dan siya na he will stand up for being a mayor of Davao. And for the last minute, nagpa-substitute siya. Parang di nyo yata yung pinalitan niya nung dami niya. So substitution due to disqualification of death. Is permitted until midday of election day. As long as the substitute has the same surname as the original candidate. Ito pala yun. Halimbawa, dapat pala ang magsusubstitute sa'yo ay yung the same name pala magka-apelyido. Ganun ba yun? I just don't know. Sorry if I'm mistaken. Hindi ako abogado. Substitute has the same surname as the original candidate. PDP Laban has yet to announce its platform for 2022. With De La Rosa, Senator De La Rosa and Go as its tandem. For President pala. But both candidates have promised continuity of Duterte's policies and programs as a main motivation for running. Ayan. De La Rosa has rejected an International Criminal Court. Ayan po, nireject niya ang International Criminal Court, the ICC, into extrajudicial killings in the name of Duterte's so-called drug war. And during the president's time as Davao City Mayor, asked if he would protect Duterte, De La Rosa said that his name in the ICC report himself. Hindi lang si Presidente
Duterte, protektahan ko. Pati sarili ko. Of course, you have to protect yourself. Dahil dalawa kaming co-accused sa kaso na yan. Di ba? He said, I wouldn't protect just President Duterte but myself. The two of us are co-accused in this case. Right? Tama ba? There are no accused in the ICC case into the drug war, as it is still in the investigation phase. De La Rosa, however, is named in the report as part of the state's alleged policy to perpetuate extrajudicial killings. The senator who was PNP chief when the bloody campaign against illegal drugs, na mayagpag sila ng gusto noon, has insisted that the country's judicial system is perfectly functioning. De La Rosa has so far promised to continue the Duterte approach against illegal drugs, but has not given details on how he would tweak it. Ayan na naman. Hindi sila sigurado kung anong gagawin nila. Again, happy birthday to our kasama niya to dyan, itong ating PSG, si Jimmy Guanzon. Happy birthday, Sir Jimmy Guanzon. I wish you more birthdays to come, happiness, love, and everything. More blessings, and of course, good health. Diba Judith Camila Sir Dan? And of course, to Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. And hello also to Lyndon C. Barayoga of Taguig, Pasig ba ini? And of course to Susan Isconborn of West Germany. Maraming salamat po sa inyo sa mga naghihinanyog. Marilyn Albar Orbon. Hello mate, good afternoon. Happy to see you. Ayan thank you very much for all those watching via live streaming. And of course, Kagawad Ferdinand Barde of San Antonio, Bonbon. And I would like also to extend my regards to Kagawad Melnan Robles Moralio. And of course, kay Madam Letty Polton of Plaza Restobar and Water Refilling. Hello also to Marvin and Tess Gunawon Razon of Sarangi Motor Parts and Services. And of course to Mama Betty's Farm of Marisol Bondal. And of course sa Cheryl Beauty Salon na nagpapagayon-gayon, nag-maintaining my beauty. Owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. And hello again to Kagawad Meldan Robles Moralio. And I would like also to say hello to Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. And of course to Rodolfo Jeff G. Poitino. And of course to the very own First Lady Senator Laila De Lima. Laila Maestrado De Lima. So, good morning po ulit sa mga naghihinanyog po, lalo na po yung mga naghihinanyog via radio station. Dahil sa mga radio, mga transistor radio po natin, usually ang mga nagdadangog po dyan, ining mga bedridden na talagang nag-i-enjoy po sinda sa pakikinig o sa panonood digdi sa mga programs ng RPNDCKI. Okay. Tawan tangani ng ining COVID-19 na ining alert system. Paulit-ulit kami, halos all the announcers are talking about this COVID-19 alert system expanded to several areas from October 20, according to Malacanang Palace. Importante po ini tangani si mga daay pa nakadangukan ibang programa na tinalakay po ining manugd ka ining COVID-19. Madangog po kayo mga late tuners, especially those who are from office. They are just arrived their home. Kauwi lang ninda. And habang nagpapahinga-hingalo at naghahalatarat kan sa indang dinner, ayan magdangog-dangog muna sinda, mag-monitor muna kasinda kan anumang mga bareta o anumang mga latest na and mga tinatapik namin ngunyan niya to digdi sa RPN sa programang
Bareta, aksyon, asin impormasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga impormasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta, aksyon, asin informasyon. Ngunyan sa Indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon. Digdi sana sa Indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa Indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Sa aga ko na nga yan da ikuman lang pala na ano ini nalilingawan kong ay ning manunungod ka ini mga ipinagpapa ano sa tuya ni Laila de Lima. Talaga man po dapat tauwantang maray ning katiwa ka halaga ini mga sa iyang pinagigiribo ta. Maski na po siya, sinasabi nga yaon siya sa kulungan, at least dahil siya nagpapabaya. Nagtatrabaho po siya, marami nang nagawa. Mas marami pa tayong magagawa, kaya ipaglaban natin si Laila de Lima. So, padagos po kita na pag hinanyugunta po ini, ayaw kasi. Ayan ang sinasabi nga, yes, marami nang nagawa, mas marami pa tayong magagawa, lalo pag nandyan tayo sa labas. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo. Mga batas na ginibo na ni Senator Laila de Lima, mga batas, panukalang batas, resolusyon na authored and co-authored ni Senator Laila de Lima. Ang unang-una sa ekonomiya, ang kahirapan, edukasyon, usaping kalikasan, kalusugan, pandayuhang pulisiya, kapayapaan at seguridad. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang Yung purpose na lang yan, yung purpose na lang. Purpose law na he is the principal author of this purpose. Dapat po, intindihon tang maray. Nagkaigo kita kang purpose na yan, bako na kung ano-ano ang gibuhon kayan. Pero yan ang dapat na asikasuhin kaining mga beneficiaries kaining purpose na ini. Kaining purpose, bako ining basta-basta lang. Bako ining basta-basta lang na pag nakuata, kung ano-ano na ang ginigibo. Si Laila de Lima sa kabila ng mahigit, ano na siya, ilang taon na siyang nakakulong. 4 na, 5 na, patakbo na ng 6 na taon. Magtatapos ang sa iyang termino sa kanyang detention house. Si Laila de Lima works sa kabila ng mahigit 5 taon na po ng kanyang di makatarungang pagkakakulong. Patuloy na ginagampanan ni Senadora Laila de Lima ang mandatong ipinagkaloob sa kanya. Ayan, milyones din po ang bumoto sa kanya. Kaya, maski na nga ni po siya nakadetain sa sarong nasa house detention siya, ang kadami-dami na pong ginawa niya. At mas marami pa siguro siyang magagawa kung siya ay nasa labas. So, ang ining mga pinaglaban lang niya, medyo kaya pag nagtatapik ako kinip, talagang medyo nalulungkot po ako. Nakakalungkot po. So, despite more than 5 years of her unjust imprisonment, Senator Laila de Lima continues to perform. De Lima is the mandate given him by more than 14 million. Mahigit 14 milyones po ang nagtiwala sa kakayahan ng ating senadora
na si Laila de Lima. Ang RA 11291, Magna Carta of the Poor. Didiscusin ko po sa inyo kung ano ang ibig sabihin nitong Magna Carta of the Poor. Magna Carta of the Poor Act. Republic Act 11291. And then ini nga ang pinapakinabangan nitong kadakul-dakul kang nag-benefit ka ini. Na siya mismo ang principal author nitong Pantawid Pamilyang Pilipino Program, which is the 4-Piece Act. Republic Act 11315. At ini man pong RA 11350, Community-Based Monitoring System Act. Ipapaliwanag ko pa ini. Baka sa agay paliwanag ko ini kung mga ano ang nakasukupan ka ining RA 1150. And then ini pang saro, National Commission on Senior Citizens Act. O maski na nga ni sa bagay senior na nga ni naman. Ay, sorry, baka I'm mistaken. Ining RA 113, ay ining RA 11313, National Commission on Senior Citizens Act. Safe Space Act. Ano ba ining Safe Space Act na ini? Ang dami-dami mga act na ini, mga RA na ini. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at And besides ining RA 11148, the Healthy Nanay and Bulilit Act. Ini mga RA na ini ng nanay, itong sabi ko nga ni, pag pinapaliwanag ko sa urulay sa barangay, ining regarding sa 0 to 1,000 days of mga babies. And ining inaagapan ka ining the Healthy Nanay and Bulilit Act, kaibanan digdi ining, pigsasabi nga ni, taano man nga taan mga nanay nagfi-feeding. Once ang mga nanay, lalo dis mga teenage pregnant, pinifeeding po ini tanganing masigurado po na pag sinda nag-aki po, ang sa indang mga aki po ay nasa full term sila, hindi po underweight. Kaya nga inaagapan, nagkakaroon ng feeding ining mga nanay na ini, Healthy Nanay and Bulilit Act. Iyo ini, tanganing pag nag-aki ang sarong nanay, medyo bako ng malnourished ang sa iyang iaaki, medyo full-term baby and healthy baby ang sa indang ipapangaki. Now, ining RA 11314, Student Fair Discount Act. Ayan po, nagkaroon po, gabos po na estudyante nakikinabang kaining Republic Act na ini. Nagibo po ang mga ang principal sponsors natin and co-sponsors po ay ining si Senator Laila de Lima. Ini naman pong RA 10931, the Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Ayan, co-author din po siya ng Republic Act na ini. And then, itong Republic Act 11223, Universal Healthcare Act. Ayan po, ang dami-daming mga Republic Act na ini. Ini pong RA 10931, mandatory PhilHealth coverage for all persons with disability. Ining mga PWD. Not only for the senior citizens, but also for the PWD. And then ang RA 10931, National Integrated Cancer Control Act. Ayan, marami pong nagbibenefit kay ningon yan. Kaya lang ang kamalas-malasin natin, ang PhilHealth po natin ay sumimplang at sumisimplang pa. Itong RA 11261, First Time Job Seekers Assistance Act. Dapat talaga ini mga newly graduated and looking for a job, may assistance dapat ini tanganing makakuha din tamang trabaho. Okay, ang oras na naman po. Hello also kay Araceli Barreyoga, Araceli Banyaria who is watching right now. And of course to Annabel Robosa who is always watching our program. And of course to Atilani de Lima who is also watching the program. Hello to Lindon Barayuga who is watching from Makati.
And of course, kay Susan de Lima Sconborn of West Germany. Kineli Santiago, Monica Perique, sana ba yun? Ang dami, sana hindi wala akong nalaktawan. Yun ang sinasabi ko. Pag medyo pa ulit-ulit, Ma'am Annabel Robosa, Lindon Katimbang Barayuga, and of course, kay Marilyn Alvar Orbon of Montalban Rizal, Rosan de Lima Sconborn, and of course, kay Ferdinand Barde of Bonbon, San Antonio Bonbon. Ano ba yung naga sa kabonbon? What is the difference for that? Shout it out ko, hello to Ferdinand Barde of San Antonio Bonbon. And of course, kay Nelly Santiago of Cavite City. Ayan ang sabi, wala raw naghihinanyog sa oras na ini pag nagpo-programa ako. Ay, mga ano ba ining ginigibo kayo mga nakla-live streaming na ini. And of course, yung mga naghihinanyog sa inyong mga transistor radio, maraming salamat po sa inyo. Ang sa tuya pong nakaibanan ngunyan sa technical side, andyan po si Sir James Toriano Oco. And of course, nandyan man po sa information si Sir Jimmy Guanzon. And naghahalinaan sa muyang apa, si Madam Kayla Ray Ligacion. At yaon man po sa transmitter, ang aking mentor, si Chabe na obra na nag-birthday kasood man, na bonggang-bongga ang kanyang ganap. And of course, yaon man po duman si Aldrin Orlanda. At usually ako man po ang makakaibanan nyo everyday 5 to 6 and everyday Monday to Friday 5 to 6 po. Mayo pong iba kong DC ako. Si Elma Dilimagas may nagsasabing thank you. God bless us all.